Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marcelo. Taong 1988, Kabayunan, Bulacan. Ang gabi sa Kabayunan ay hindi katulad ng gabi sa bayan. Dito, ang dilim ay tila may sariling timbang. Mabigat, malapot, at tila palaging nakamasid. Ayon kay Marcelo, lumaki siyang ordinaryong tao na kung saan wala siyang inaatupag kundi ang pagtatrabaho. At ni minsan, hindi pa siya nakaranas na makakita ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan sa mga mata ng tao. Subalit dahil sa estado ng lugar nila, hindi maipagkakaila na ang mga kwento ng kababalaghan ay usong-uso sa parte ng mga matatanda. Gayunpaman, lahat ng kanyang naririnig ay pilit niyang ipinagsawalang bahala. Wala itong halaga para sa kanya, dahil ang mahalaga ay ang makapagtrabaho para may uwing pera sa pang-araw-araw. Sa bawat umaga yon ang nasa isip niya, kaya ni minsan hindi sumagi sa kanya na may mangyayaring hindi inaasahan. Ngunit nagsimula ang lahat sa isang ordinaryong araw ng Martes. Kakatapos lang ng trabaho ni Marcelo at pasado 11:00 na ng gabi. Habang binabaybay niya ang mahabang kurba ng kalsada na pinalilibutan ng matatayog na puno ng kawayan at mangga, napansin niya ang napakatahimik na paligid. Walang kahit na anong huni siyang naririnig, maliban sa tunog ng kanyang tsinelas na dumaraan sa lupang kalsada. Kapansin-pansin din na wala ng mga motorsiklong sumasalubong sa kanya, na dati kahit sa ganoong oras, meron pa ring mga pumapasada. Kahit ang mga aso sa malalayong bahay ay hindi kumakahol, isang bagay na ipinagtataka ni Marcelo. Sa Bulacan, kapag tahimik ang mga aso, ibig sabihin may ibang dumaraan na mas mataas ang antas kumpara sa kanila. At ang nilalang na yan ay malimit na hindi nakikita ng mga ordinaryong mata. Alam na alam ito ni Marcelo Pinuno, sa kadahilan ng kahit papaano, nakikinig naman siya ng mga kwento ng mga matatanda. Ang kanya lang, hindi niya ito isinasabuhay. Kumbaga para sa kanya, ang kwento ay mananatiling mga kwento lamang. Ngunit ang gabing yon ay kakaiba, at habang patagal ng patagal ang pagtahak niya ng daan, tila bang dahan-dahan na rin siyang naniniwala sa mga ganoong istorya ng mga matatanda. Habang papalapit siya sa tulay na naghihiwalay sa bayan at sementeryo ng kabilang baryo, bigla niyang napansin ang tila bang pagbago ng ihip ng hangin. Hindi ito malamig na simoy ng gabi. Ito ay isang mainit at malansang hangin na tila amoy ng nabubulok na karne na hinaluan ng amoy ng nasusunog na buhok. Dahil dito, kung kaya't napahinto si Marcelo. Ang kanyang batok ay nagsimulang manginig. Isang natural na reaksyon ng katawan sa panganib na hindi pa nakikita ng mata. Maya-maya pa, sabay-sabay na humuni ang mga kuliglig, pero kaagad din itong nawala. At sa gitna ng katahimikan, narinig niya ang isang mahinang kaluskos sa itaas ng malaking puno ng balete sa gilid ng daan. Hindi ito tunog ng hanging humahampas sa dahon, kundi tunog ito ng matatalas na kuko na kumakalmot sa kahoy. Nang marinig yon ni Marcelo, di siya nagdalawang isip na maglakad ng mabilis. Siyempre bilang isang ordinaryong tao, ang makalayo sa lugar na yon ang una niyang naisip. Ngunit sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, may napansin siyang isang anino na dahan-dahang bumababa mula sa puno kung saan siya tutungo. Hindi ito tao at hindi rin ito isang hayop. Ang katawan nito ay mahaba, payat na tila nakadikit na ang balat sa buto at ang mga braso nito ay lampas tuhod sa haba. Nakauna rin ang ulo nito habang gumagapang
na parabang hindi nito alintana ang bigat ng kanyang katawan. At ang mas nakakatakot pa ay ang kakaiba nitong ungol na ginagawa habang bumababa ng puno. Ilang segundo pa ang lumipas. Paglapat ng kamay nito sa lupa, napansin niyang umaaligid muna ito sa kanya. Yun bang parang wala itong balak na sumugod? Nanatili ito sa gilid ng dilim, tila sinusukat ang kanyang tapang. Maya-maya pa, dito niya napansin ang iba pa nitong mga kasama. Sa paanan ng nilalang, ang mga anino sa lupa ay tila humihiwalay at tumatayo. Ang mga ito'y mga itim na kaluluwa, mga tila usok na hugis tao na walang muka, kundi dalawang butas lamang ng nagniningas na itim na apoy. Matapos niya yung masilayan, inakala niya na yun na ang kanyang wakas. Ang kanyang isip ay biglang nablangko, ang kanyang katawan ay biglang tumigas, at bago pa man siya makagawa ng paraan kung papaano dito makakatakas, ang kanyang pag-asa ay unti-unting nilamon ng mga itim na kaluluwa. Maya-maya pa, sa halip na makarinig ng kung ano-anong tunog, ang paligid ay binalot ng isang nakakabinging katahimikan. Ang nilalang na bumababa sa puno ay hindi sumagpang. Dahan-dahan itong naglakad hanggang sa ilang pulgada na lamang ang naging layo nito mula sa kinaroroonan niya. Pagharap nilang dalawa, hindi kumilos si Marcelo. Tila naging semento ang kanyang mga binti habang ang mga itim na kaluluwa ay gumagapang sa kanyang paligid. Hinahaplos ang kanyang katawan ng kanilang malamig at mausok na mga kamay. May mga bulong na rin siyang naririnig hanggang sa naibaling niya ang kanyang tingin sa aswang na kumokontrol sa lahat ng biktima ng kaluluwang nagpaparamdam. Pagtitigan nilang dalawa, dito niya nakita ang pag-angat nito ng mahaba at tuyot nitong daliri. Sa dulo nito ay may isang kumikinang na hiyas na kulay itim, tila isang bertud na gawa sa purong dugo at galit. Maya-maya pa, bigla itong ngumisi at sa isang kisap mata, idinikit nito sa kanyang noo ang hawak nitong bertud. Paglapat nito sa balat niya, hindi sakit ang kanyang naramdaman, kundi isang baha ng mga alaala ng mga taong pumanaw na may dalang matinding puot. Habang nakikita niya ang mga memoryang yon, hindi niya napansin ang paglapit ng nilalang sa kanya. At dito bumulong ito, gamit ang boses na parang nagmula sa tatlong matatandang babae na sabay-sabay na nagsasalita. Tinanggap mo ang bertud. Mula sa sandaling ito, ang mga itim na kaluluwa ay susunod sa iyong kumpas. Sila ang iyong magiging mata sa dilim at mga kamay sa anino. Nang marinig niya ang sinabi nito, medyo napaisip siya. Ang buong alam niya kasi, ang mga aswang ay pumapatay ng tao at hindi nagpapamana ng kapangyarihan ng basta-basta. Gusto niyang sumagot sa mga sinabi nito pero ang kanyang bibig ay nanatiling tikong, dala ng matinding takot at pag-aalala. Maya-maya pa, itinusok ng nilalang ang kuko nito sa dibdib niya. Hindi ito sapat para pahirapan at paslangin siya, kundi sapat ito para mag-iwan ng isang marka. Matapos itong gawin ng nilalang, bahagya itong umatras na parabang meron pa itong gustong sabihin sa kanya. Mapalad ka, sapagkat wala akong nakitang bahid ng kapangyarihan ng liwanag sa iyong katawan. Tipo kong mga katulad mo. At dahil dyan, babahagian kita ng isang pamana mula sa kakayahan ko. Meron kang 7 gabi para dalhin ang bertud. Sa loob ng 7 araw, mararanasan mo ang gutom na hindi mo kayang talikuran.
Kakalamang iyong sikmura hindi para sa kanin, kundi para sa parte ng tao. At kung malalagpasan mo ito, ikaw ay babalik sa dati. Kusa kitang bibitawan at magiging normal muli ang buhay mo. Ngunit kapag ikaw ay nabigo, ikaw ay magiging tagasunod ko. Biguin mo ako, tao. Tingnan natin kung sino sa ating dalawa ang mananalo. Tandaan mo na kapag ikaw ay nabigo, hindi ka mamamatay. Magiging isa kang panibagong kapangyarihan sa ilalim ko. Isang mamamahala sa lihiyo ng mga itim na kaluluwa. Magiging bahagi ka ng aking hukbo na walang isip at walang puso. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, dito niya nakita ang 6 na lalaking nakatayo sa likod ng nilalang. Katulad niya ito, pero ang nakapagtataka, blanko ang kanilang mga muka na para bang wala silang mga kaluluwa. At sa isang kisap mata, biglang humampas ang malakas na hangin kasabay ng paglaho ng mga nilalang na nasa harapan niya. Naiwan si Marcelo na nakatayo sa gitna ng kalsada, nakahawak sa kanyang tiyan dahil sa biglaang paghapdi nito dulot ng matinding gutom. Sa kanyang paningin, ang mga ilaw ng mga bahay mula sa malayo ay tila naging mga pintig ng puso, mga pagkaing naghihintay. Dala ng pagtataka, bahagya siyang napatingin sa kamay niya. Sa isang kumpas, isang itim na anino ang sumulpot mula sa kanyang anino, handang sumugod sa anumang iuutos nito. Nang masipat niya ang bagay na iyon, ramdam niya ang panghihina ng kanyang tuhod at ang matinding takot sa kanyang puso. Ngunit ang kanyang isip ay iba sa kanyang mga nararamdaman. Mas naging radikal ito, pilit na nag-iisip ng paraan kung papaano nila ito matatakasan. Dito, dahan-dahang ipinaalala sa kanya ang kalupitan ng mga tao sa lugar nila pagdating sa mga nilalang ng kaliwa. Alam niyang mamamatay siya kung magpapadala siya sa kanyang emosyon, kaya kailangan niyang magkaroon ng plano. Ang una sa isip niya ay ang pagdistansya sa tukso. Napagtanto niya kasi na ang pinakamalaking banta para sa kanya ay ang kanyang pamilya at ang mga kapitbahay nilang araw-araw na nakapalibot sa kanila. Upang masiguro na hindi makakapanakit, nagpasya siyang magkulong sa lumang kamalig sa bukid. Pagmamay-ari nila ito, kaya nang ipaalam niya ito sa tatay niya, kaagad naman siya nitong sinang-ayunan kahit medyo nagtataka ito sa pasya niya. Ang naging palusot noon ni Marcelo ay ang patungkol sa nakakahawang sakit na taglay niya. At sa paglipas ng mga araw, bago siya tuluyang umalis ng bahay, siniguro niya ang makakapal na kadena para may proteksyon siya kung sakali mang mawala siya sa kanyang sarili. At nang makabalik na siya ng kamalig, itinali niya ang kanyang sarili sa poste nito. Dito, iginapos niya ang kanyang katawan sa kadena bilang panigurado na hindi siya makakawala sa oras na mabaliw siya dulot ng tawag ng laman. Nang may sakatuparan niya ito, dito niya sinimula ng panunubok sa bertud. Hindi niya kasi pwedeng baliwalain ang mga itim na kaluluwa. Kailangan niyang malaman kung paano sila kontrolin bago pa siya makontrol ng mga ito. Nang magkaroon siya ng lakas ng loob, tsaka niya inutusan ng mga nilalang na magmatsyag sa paligid. Sa halip na gamitin sila sa kasamaan, ginawa niya silang parang mga bantay laban sa mismong aswang na nagbigay sa kanya ng sumpa. Ginamit din niya ang kapangyarihan upang maramdaman ang paligid. Isang babala kung may tao bang papalapit upang mapalayo niya ang mga ito bago pa man magising ang matindi niyang pagkauhaw sa dugo at laman. At ang pangatlo niyang plano, ang alternatibong pantawid gutom.
Dahil karne ng tao ang hinahanap ng sumpa, nagbalak siya na lokohin ang kanyang sikmura. Naghanda siya ng mga karne ng hayop, mga ugat na mapapait, katulad ng makabuhay, upang piliting mabusog ang sarili. Gayunpaman sa bawat kagat niya sa ordinaryong pagkain, tila ito nagiging abo sa kanyang bibig. At ang tanging nagpapakalma sa kanya ay ang pag-inom ng tubig na hinaluan ng asin, na kahit napapaso ang kanyang lalamunan ay pansamantalang nagpapatulog sa gutom na kanyang nararamdaman. Gumawa rin siya ng 7 ukit sa pader na kumalig malapit sa kanya. Bawat pagsikat ng araw ay isang tagumpay, ngunit ang bawat paglubog nito ay isang panibagong impyerno. Plano niyang ubusin ang kanyang lakas sa pagdarasal at pag-iisip sa kanyang mga mahal sa buhay. Ang kanyang pagmamahal sa pamilya ang ginawa niyang sandata, ang kaisa-isahang bagay na hindi kayang lamunin ng sumpa at itim na kaluluwa. Dumating ang 3 gabi. Ang gutom ay hindi na lamang nararamdaman sa sikmura, kundi umaabot na rin ito sa kanyang kaluluwa. At dahil dito, kung kaya't naririnig na niya ang mga bulong ng mga nasa paligid niya. Bawat isa sa mga nilalang na yon, paulit-ulit siyang inuundayan na umalis sa pagkakagapos mula sa mga kadena at maghanap ng pagkain bubusog sa kanya ng tuluyan. Marcelo, tingnan mo ang iyong kapatid na nagdala ng pagkain sa labas. Isang kagat lang at mawawala ang lahat ng sakit. Makinig ka sa amin, sapagkat wala kaming ibang hinihiling kundi ang makakabuti para sa iyo. Ngunit sa kabila ng matinding bulong ng mga anino, nanindigan si Marcelo. Pinanood niya ang kanyang kapatid na dahan-dahang lumalayo sa kamalig matapos nitong iwan ng platong punong ng kanin na hindi niya magawang kainin. Pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon pa lamang siya napabuntong hininga habang nag-iisip ng malalim. Akala niya yun lang ang kinakailangan niyang tiisin, pero nagkamali siya. Dahil sa pagsapit ng 4 na gabi, ang katahimikan ng bukid ay binalasubas ng mga yabag ng maraming paa at liwanag ng mga sulok. Malayo pa lang alam niyang may mga taong paparating, pero hindi siya kumbinsido na nagkataon lang ito. Lingid kasi sa kanyang kaalaman na ang nangyari sa kanya ay palihim ng kumalat sa lugar nila. Ang balitang may sakit si Marcelo ay mabilis na napalitan ng chismis na siya ay nasasapian o kaya na may nag-aalaga ng masamang espiritu. Dahil dito, kung kaya't may mga taong mananampalataya ang nagalit sa kanya. Kalaunan, nagdesisyon ng mga ito na humanap ng paraan para mapatunayan ang kanilang mga agam-agam. Kaya sa pagsapit ng gabing yon, 5 lalaki ang dumating, mga dati niya itong kainuman na armado ng mga itak at matutulis na mga kawayan. Pagdating ng mga ito sa harap ng kamalig, kagad nitong ginulo ang paligid. At habang nangyayari ang bagay na yon, may kakilala siyang panay na ang pagsigaw para palabasin siya. Marcelo! Lumabas ka dyan! Hindi namin hahayaang magdala ka ng salot sa baryo. Kaya dito pa lang, tatapusin na natin to. Bago pa makasagot si Marcelo, sinira na ng mga ito ang pinto ng kamalig. Ang amoy ng pawis at buhay na dugo ng mga dumating ay kaagad na humampas sa kanyang ilong. At ang bertud sa kanyang noo ay biglang nag-init, nagmingas na parang apoy, na tila humahalakhak, dulot ng matinding kagalakan na kasalukuyan nitong nararamdaman. Dahil sa ganoong pakiramdam, kung kaya't hindi niya naiwasang magsalita at magbigay ng babala. Huwag kayong lalapit! Pagbibigay babala niya sa mga taong gustong manghimasok. Ngunit nang marinig ito ng 5, naging huli na ang lahat. Pagkatapos niya kasing magwika,
Nakita na ng mga ito ang kanyang kinaroroonan. At walang sabi-sabi, kagad siya nitong sinunggaban. Pagsugod naman ng mga ito, kagad niyang naramdaman ang kagustuhan niyang iligtas ang kanyang sarili. Hanggang sa mamalaya na lang niya na iwinawasiwas na niya ang kanyang kamay habang mabilis na kinakalagan ang kanyang katawan mula sa higpit ng pagkakabigkis ng kadena. Matapos niya itong gawin, ang mga itim na kaluluwa na nagbabantay sa sulok ay kaagad na sumunod sa kumpas ng kanyang kamay. Bumalot ang mga ito sa mga pangahas hanggang sa dahan-dahan na silang nabulag ng taglay nitong usok. Mabilis din silang nanghina hanggang sa isa-isa na silang bumagsak sa lupa. Pagsilay niya sa mga ito, dito na siya nagkaroon ng pagkakataon na tuluyang palayain ang kanyang sarili mula sa pagkakagapos. Ngunit nang akmang makakalaga na niya ang kanyang sarili, isang matulis na kawayan ang tumama sa kanyang balikat. Ang sakit ay nagdulot ng huling pagputok ng kanyang presensya. Ang galit ay lumunod sa pagkatao niya at ang gutom na 4 na araw niyang tinitiis ay tuluyan ng nakawala. Sa isang kisap mata, hindi na si Marcelo ang kumilos. Ang bertud ang nag-utos sa kanyang laman na paslangin ng mga pangahas na nasa kanyang harapan. At sa puntong yan, ang tanging naging malinaw sa kanya ay ang mapupulang ugat ng lalaking sumaksak sa kanyang balikat. Pagkatapos, tuluyan ng dumilim ang paligid. At pagbalik ng kanyang malay, ang kamalig ay puno na ng katahimikan. Ngunit hindi na ito ang tahimik ng kapayapaan. Ang paligid ay nabahira ng sariwang dugo. Sa kanyang mga kamay, may hawak siyang kapirasong laman na hindi galing sa hayop. Ang lansa ng dugo sa kanyang bibig na dapat sana ay ikakasuka niya ay siyang nagbigay sa kanya ng lakas na hindi niya kailanman naramdaman. Matapos niya itong masilayan, bahagya siyang napalunok at ang marka sa kanyang balat ay nagsimula ng magliwanag. Ang 7 araw na kontrata ay naputol sa ika-4 na gabi. At dahil dito, kung kaya't hindi na siya makakabalik sa dati. Nang mapagtanto niya ang masakit na katotohanan, dito na siya nagdesisyong tumayo habang nananatiling kalmado. Dito napansin niya ang kanyang tindig na mas matayog, ang kanyang balat ay tila naging kasing tigas ng nara at ang kanyang mga mata ay tuluyan ng naging itim na parang uling. Sa kanyang paligid, ang mga itim na kaluluwa ay hindi na lamang basta sumusunod. Sila ay tila lumuluhod na sa kanya. Marcelo, tapos na ang iyong paghihirap bilang tao. Maligayang pagpasok sa aking mundo. Nang marinig niya ang sinabi ng nilalang, hindi na siya sumagot pa. Sa halip, pinag-isipan niya ng maigi kung ano ang mga gagawin niya. Ang pagbabagong anyo niya ay hindi naging hadlang sa kanyang katalinuhan. Bagamat ang kanyang katawan ay alipin ng gutom, ang kanyang isip ay nananatiling matalas na parang itak. Nagkunwari siyang sunod-sunuran sa kanyang Panginoon, habang palihim na naghahanap ng paraan kung papaano makuha ang trono na pinaghaharian nito. Kaya sa paglipas ng mga araw, palihim siyang gumawa ng paraan para makuha ang tiwala ng matandang asawa. At ito ay walang iba, kundi ang pagpatay ng mga antingerong kinagagalitan nito sa lugar nila. Hindi naging madali na maisakatuparan ng bagay na yon, pero sa bandang huli, ang kanyang pangarap at misyon ay kanyang natupad. Ito ay dahil sa lakas na kanyang taglay, magmula noong naputol niya ang kanilang kasunduan. At sa bawat patak ng dugo ng mga antingero na dumadaloy sa kanyang kamay, tumitibay ang tiwala ng kanyang Panginoon. Para sa nilalang, si Marcelo ang pinakamatagumpay niyang likha, isang tapat na aso na kayang pumatay ng sarili nitong mga kalahi nang walang pag-aalinlangan. Ngunit sa likod ng mga nagniningas niyang mga mata,
may isang malamig at kalkuladong plano. Hindi kapangyarihan o buhay ng mga antingero ang kanyang hinahangad, kundi ang ulo ng nilalang na sumira sa kanyang pagkatao. Kalaunan, para mas lalo pa siyang pagkatiwalaan, sinimulan niya ang malawakang paglilinis. Isa-isa niyang pinaslang ang mga bantay ng mga bayan, ngunit ang bawat pagpaslang ay nagsisilbing isang sakripisyo lamang para sa kanyang huling layunin. Nalulungkot siya para sa sinapit ng mga ito, ngunit kailangan niya ang mga buhay nila para siya ay magtagumpay. Tuwing may napapatay siyang antingero, hindi niya kinukuha ang mga mutya at mga medalyon para magamit bilang pansariling karga. Sa halip, dinadala niya ito sa paanan ng puno at iniaalay sa kanyang Panginoon na nakatira sa loob nito. At kapag nagagawa niya ang misyong yan, pawang mga kapuri-puring kataga ang kanyang sinasambit. Para sa iyong kaluwalhatian, aking Panginoon. At kapag binabanggit niya ang mga katagang yon, abot langit ang tuwa at kagalakang nararamdaman ng nilalang. Dahil sa tuwa, kung kaya't hindi na nito napapansin ang paghanap niya ng kahinaan at mabilis na pagpapalakas. Dumaan pa ang mga linggo. Ginamit na niya ang mga itim na kaluluwa upang magmanman hindi sa mga tao, kundi sa sarili niyang galaw. Sinisiguro niyang bawat kilos niya ay nakikita ng Panginoon bilang tanda ng pagkaalipin. Naging perpektong sunod-sunuran siya. Kapag inuutusan siyang pumatay, kagad niya itong ginagawa ng brutal na siya namang nagpapasaya sa halimaw. Ngunit ang kasiyahang na ibibigay niya ay kabaliktaran ang nagiging epekto sa kanya. Lahat ng mga antingerong kanyang napapaslang ay ikinalulungkot niya dahil hindi naman niya nais ang kanilang mga kamatayan. Subalit sa lahat ng kanyang pinagdaanan, dumating ang pinakamasakit na bahagi ng kanyang plano. At ito ang pagpatay sa kaibigan ng kanyang ama na siyang nanggagamot sa kanya magmula noong siya ay bata pa. Ipinag-utos ito ng kanyang Panginoon dahil ang manggagamot na yon ay sumasalansang sa kanilang mga kagustuhan. Isa rin itong suklat sa mga mata ng nilalang, kaya ang nais nitong mangyari ay tapusin niya ito sa pinakabrutal na pamamaraan. Nang marinig ni Marcelo ang tungkol dito, para bang nagising ang katauhan sa likod ng halimaw niyang anino. Umiiyak noon ang kanyang puso, pero sa harap ng kanyang Panginoon, pilit niyang itinatago ang kanyang emosyon. Masusunod, Panginoon, makakaasa kayo na bago lumipas ang gabing ito, ang ulo ng manggagamot na yun ay ihahain ko sa iyong hapagkainan. Mauna na ho ko. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, kagad siyang tumalikod. Dali-dali siyang naglakad at hindi na siya lumingon pa. Habang binabagtas niya ang daan, naalala niya ang kanyang ama. Naaalala niya ang mukha nitong masaya kasama ang taong papatayin niya. Hindi niya maatim ang ganoong pakiramdam, pero alang-alang sa kanyang hangarin, pilit siyang nagpakatatag. Kalaunan, pagdating niya sa may bandang sementeryo, kung saan malapit ang bahay nito, nakita niya ang manggagamot. Kagad na nagpang-abot ang kanilang mga tingin hanggang sa magwika ito sa kanya ng, "Bakit, Marcelo?" Habang nagtatanong ito, kapansin-pansin ang pagbaba ng krus na hawak nito. Kalaunan, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob, sumagot siya rito ng, "Dahil sa mundong ito, ang kadiliman lang ang nananatiling totoo." Sa bawat pagsambit niya ng mga katagang iyon, ang puso niya ay unti-unting dinudurog. Nang marinig naman ito ng manggagamot, nakita niya ang panlulumo sa mga mata nito at ang kawalan nito ng kagustuhan na lumaban pa. Unti-unti rin itong ibinaba ang kanyang depensa hanggang sa magpasya na siyang sugurin ito ng buong lakas.
Sa isang kisap mata, tumarak sa dibdib ng manggagamot ang mga matatalas niyang kuko. Mabilis itong humandusay sa lupa na kaagad naman niyang sinalo. Bago ito pumanaw, pahikbi siyang umiyak habang pabulong na nagwiwika rito ng, "Patawad. Kailangan ko ang dugo mo para mamatay ang demonyong umaalipin sa akin. Ang iyong kamatayan ang magiging susi ng aking paglaya." Matapos niya itong banggitin, kagad niyang binalot ang labi ng manggagamot. 2 itim na tela ang kanyang pinagdugtog upang masigurong hindi mauubos ang dugo nitong may lason. Hindi nagtagal nang makabalik na siya sa puno kung saan naninirahan ang nilalang. Dito niya ibinuklat ang huling alay na kanyang inihain. Nang masipat ito ng matandang aswang, kagad naman itong sinipsip ang sariwa nitong dugo. Nang makita ito ni Marcelo, matyaga niyang hinintay ang panahon ng panghihina nito. Alam niya na sa puntong yon, nakamit na niya ang pangarap na matagal na niyang inaasam. Nang makain na nito ang labi, kagad itong nakaramdam ng antok dulot ng matinding pagkabusog. Pagtayo nito sa hapagkainan, lumapit ito sa kanya para haplusin ang ulo niya. Kahit kailan talaga hindi mo ko binigo. Dahil dyan, ikaw na ang gagawin kong bagong kanang kamay. Pagsapit ng kabilugan ng buwan, ang antingerong matagal nang nasa tabi ko ay tatapyasan ko ng ranggo. Iaalay ko ang buhay niya sa iyo at ito ang magiging hudyat ng panibago mong kapangyarihan at posisyon sa aking imperyo. Matapos itong sambitin ng nilalang, kagad na itong bumalik sa kanyang higaan. Dahan-dahan itong ipinikit ang kanyang mga mata na parabang hindi natatakot sa mga gagawin sa kanya ng alipin niya. Pagkatulog nito, nanatili siya sa tabi ng nilalang, matyagang hinihintay ang panahon ng panghihina. 2 araw na nagtagal ang lason sa loob ng katawan nito bago yun nagsimulang umepekto. Kalaunan, paggising ng nilalang, napansin na lamang nito na naglalagas na ang kanyang buhok. At ang kanyang kabataan ay dahan-dahan ang binabawi ng panahon. Itinatakwil na rin siya ng kanyang mga karunungan hanggang sa hindi na siya nagkaroon ng kakayahang makagamit ng kahit isang dasal. Pagtayo nito, nakita nito si Marcelo na naghihintay. Nanlilisik ang mga mata habang nakangising nakatingin dito. Sa paligid niya, nakabulagta ang mga taong matagal na nitong alipin. Bago pa man makapagsalita ang nilalang na yon, kagad niya itong sinunggaban at walang habas na sinakmal hanggang sa maligo na yon sa sarili nitong dugo. Matapos ang pangyayari, bumulagta ang nilalang na wala ng buhay. Ilang segundo pa ang lumipas, nagsimula ng gumuho ang bahay sa loob ng puno. Paglabas niya, biglang nabuwal ang balete ng walang anumang dahilan. Yon ang nagsilbing hudyat na tuluyan na niyang natalo ang kanyang kalaban. Nang masipat niya ito, kagad siyang naglakad pabalik ng kamalig. Doon, nanirahan siya ng payapa. Pilit na tinitiis ang matinding hangarin niya sa karne ng tao. Ito na rin ang naging pagkakataon ni Marcelo para ibahagi ang kwento niya sa kanyang pamilya kung papaano siya naging alipin ng Panginoon ni Marcelo na umubos sa mga antingero ng Bulacan.